Kain tayo guys. Tanghalian. Haming ulam ko. Tapos na yung aking anak. Subscribe niyo yung YouTube channel ko guys. Tapos na akong kumain guys. At maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nag-subscribe, i-subscribe niyo ako yung YouTube channel ko guys. At please like and share at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking i-upload araw-araw. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!